Tito Paps. It's joke time. Dalawang siraulo nagkakwentuhan. Ang sabi pa ng siraulo isa. Pre, kuwan pre, 5 plus 7. 5 plus 7. Kadali naman yan sagutin, edi 10. O bakit ka naman tumawa dyan? Akala ko kasi, hindi mo alam. Tito Paps. It's joke time. Anak nagkwento sa ama. Tay, nag-bold ako sa magazine, Tay. Tingnan mo nga ang picture ko sa page 8. Diyos mayo anak. May mas nakakahiya pa ba nito? Meron pa tay, sa page 11, si nanay. Kapal na mukha nyo. Tito Paps. It's joke time. Mag-asawa nagpa-check up sa doktor. Magandang umaga, Dok. Oh, magandang umaga naman sa inyo. Magpa-check up po ako nitong asawa ko, Dok. Kasi lumaki na ang kanyang tiyan, baka buntis na ito. Okay, sandali lang siyasatin ko. Oh, tika muna, parang hangin naman itong laman ng tiyan ng asawa mo, Mester. Ano hangin? Naman, Dok, ano ba sa palagay mo ito aking dala-dala bomba? Kaya to eh.